Nandiyan ka ano mo. Sabi nga. Patol sa tukong bigat. Bigat ako. Di ba? Sa riga. Ang pangalan. Bigat.
Ugaw. Sa balang natin, ang dumi.
maganda. Kulay. Yellow. Yellow eh. Orange. Orange juga. Itu Orange si Ano gawin? yellow. Dapat Punta sunset. orange hindi papatak na.
kahit hindi ka din. Ha? Hindi okay. Makakati lang. Natubo.
Nasaan ka ikot mo? Pag ganun, Hmm. Okay, yung ay kasi. oh, ganda. Okay. Ano yung pinanggagamot mo? Depanten. Ano? Meron ka pa? Ano yun? Kasi yung iba, ano pa sila daw. Sige. Hindi pwede. Mainit sa balat. Nasisira yung kulay ng tato. Yung kaibigan ko, nagpatato ewan kung saan. Dito sa kanya, takip pa naman. Pangit! Sabi ko sa pagpatato. Pang 2 days yata niya ngayon. Saan siya nagpatato? Hindi ko alam saan yun. Magpapayos. Hindi natanggal na yun. Sa stencil. Hmm. Kulay no. Sabi ko. Tatanggal din yan. Kasi Kaya, magkano ko yata? 150 naman. Sigurado ka? Bakit? Oo, magkano niya dito? Dito. 250 yan. Grabe. O yun. Oo. 250 yan. Ganon. Mahal masyado. Wala akong bari. Baka dito magpapatato ulit yung sila Matet. Baka para kaya nila next week daw. Kuya, saan ka pala nagtatrabaho? Trader ako. Para ako sa car industry. Kasi yung profile dun sa ano, Saan?